Hello mga besh! Welcome back to my vlog! And today's vlog mga besh, I don't know what to do mga besh. Wala lang. Just vlog. Okay? Keep on watching mga besh! And because we're alone mga besh, may nahanap na ako na besh. May nahanap ako na gagawin namin kasi may gagawin pala yung mister ko dito mga besh. Kaya nakahanap ako ng pang-vlog. Nandito siya. What are you going to do? Ano gagawin mo dyan? What are you going to do? I don't know. Nothing. Keep on watching. I don't know what he's thinking mga boss. Pero parang kasi nga kami lang namang dalawa dito. Linis siguro sa mga besh. Oh. Maglinis pala siya mga besh. Good job. What's inside our freezer? Pizza. Pizza only. Linis siya mga besh. Linis yung boy natin. Oh, nilabas niya yung mga Ano ba yan? Daming pizza ni Manoy Linis siya mga besh. In-arrange niya yung pala mga besh. Sige, go. Wow. Very organized akong husband ay. Itong mga pizza na to mga besh, binili niya last 2 days ago. Yeah. Binili niya itong mga besh kasi 50% lang yung lahat ng pizza sa store na to mga besh. Tapos gusto niya maglinis kasi walang mga bata, kami lang dito. Kasi the wife is so lazy. Always lazy. Oh, ito yung mga stock namin mga besh. Oh, bumibili din kami ng mga 40% mga besh. Bumibili din kami. Total may freezer naman, pwede din naman yung i-freezer, pwede din naman yung i-freeze. Oh. Wow, very organized, oy. Ka-organize oy sa akong Of course. Are you done? Of course. Kadi. Let's see. Tapos na siyang mag-arrange mga besh. Wow! Very organized. Wow! Thank you! Ito na yung in-arrange niya mga besh. Dito tayo mag-umpisa. Meron kaming mga baguettes. Tapos, mga different types of bread. May pulsad. Ano ba yun? Yung hotdog bread.
Yung ganon, yung white bread. Tapos, yung mga leftover namin sa Christmas. Ito yun. Ito siya. Mga leftover namin sa Christmas. Yung may mga malalaking hotdog kami dito. Christmas sausage. Ito pa din, Christmas sausage mga besh. Pwede lang naman i-freezer as long as hindi na mag-over sa month. Tapos next, ito na siya, fish cake. Oh, may 40% pa din kami dito. Tapos ito yung Swedish sausage. Oh, Swedish sausage yun do. Mga malalaki yan, kaya kinakman. At meron pa kaming cheese. Meron kaming, oh, 'di ba? Oh, 50% din. Yung ganito, yung giniling, ano ba yun, uy? At meron din kaming chicken. And next here is another 40%. Oh, bibili din naman kami ng 40%. Tapos ito yung mga meatballs. Yung Norwegian meatballs mga besh, kasi nasa malaking plastic kasi siya, kaya inano namin, hinati-hati. Oh, kasi hindi naman pwede na isahin ang pagluto. Tapos ito din, meatballs, flat na meatballs, ano ba yan? Tapos, check it out. Check this one. Meron din kaming margarine pang pahid sa ano. Tapos, yung pizza eater. Oh, ito yung pizza namin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Imagine. 20 pieces of pizza mga besh, or mga different types of pizza. Tapos, ito din, may ano ako dito, may Swedish meatballs. Oh, Swedish meatballs to ha. Pang IKEA yan. Tapos may ice cream din kami. Another sausage, Christmas sausage. And ano ba to eh? Yung ano ba? Yung dry na lamb. Dry na carnero mga besh. Tapos yung ribs. Oh, 40% din yan ha. Pero okay lang, may dalawa akong ribs dito mga besh. Tapos yung ice cream, malapit nang maubos. At yung shrimp ko mga besh. Oh, kaya may ano siya oh. Shrimp to mga besh, 10 kilos to. Tapos inano ko na. Tapos ito, fish sticks. Oh. Ito yun. Pasyago. Clean it again. Nag-messy. Oh. Thank you for helping Besh. Okay. Another set of cleaning mga besh. Oh, ito dito yung mga leftover talaga, yung mga maliliit na. Tapos oh, arrange na siya. Arrange. Nga no, nagminyog Pinay, limpyon on. So much for today. So next time we make for today. We have so much for today. Only the buy for today. Yeah. Another meatballs. Mga left, oh, 40% din yan, oo. Para makatipid. Hindi naman kasi lahat ng afam, social ang kinakain. Oh. Oh. Minced pork pala yun. Minced pork.
Kaya ganito siya kasi mga leftover lang naman to mga besh. Oh, yan. Yung mga maliliit na talaga na laman yung oh. Minyo pag Pinay. Ooh, what's that? And he found something. Ooh. Oh, ito na siya, mga besh. Pasensya na kayo dito, puro plastic, pero may mga laman yan, mga besh. Kagaya nito, pita bread. Oh. Tapos, yung fries, i-arrange pa namin to mamaya. Mga fries. Tapos, meron akong frozen strawberry mga besh para pang smoothie. Ito din pang breakfast. At ito din pang smoothie. And this one mga besh, blueberry. Ito yung blueberry na ano ko mga besh. Na pick ko sa labas. Yung pinulot ko lang sa labas. Oh. Maganda to pang smoothie this coming summer mga besh. Oh, may ano din ako dito, spinach. Tapos, ano pa ba? May ano din kami dito, yung pang palaman. May salmon din ako dito. Oh, 40% din siya. Oh, ito din. Tapos may hotdog bread. Anong tawag nito? Tapos, meron din akong ice cream dito na ako lang talagang kumakain. That's all mga besh sa aming freezer. Walang masyadong ganap. Hindi kagaya sa iba na masyadong maraming ganap mga besh. Ayun na nga mga besh. Napakita ko na sa inyo yung aming freezer, no? Tapos, may isang tao, may busy siya, oh. Oh, may napulot siyang ice cream mga besh. Oh. Tapos, ito yung ano namin, yung sa fridge pala. Oh, may bagoong. May blue cheese kami dito mga besh. Yung cheese na to mga besh is yung may, sabi nila may parang bacteria daw. Meron kaming, ano to? Strawberry sauce. Meron ako pang Korean. Yung salmon na palaman. Hindi ko alam kung ano ito. Ano yan? Tapos, yung strawberry na palaman din. At saka yung ano namin, panggisa na butter. May ketchup. May mustard. At saka yung dressing. May biola din kami mga besh for the tummy tuck. At ito, yung mga leftover namin na mga dinner. Tapos, ako lang naman ang kakain yan, no? Alam naman natin, yung mga Pinay, mahilig sa mga leftover. Tapos, may taco sauce kami. At saka may pang soda. Ito, soda. May ano din kami dito, may jam din kami, apricot jam. May salsa. May ano kami, raspberry jam. Meron din kaming strawberry jam. Meron kaming strawberry jam. At tapos may ano kami, whole package of yogurt mga besh para sa aking mga junakis. Ito, wag na to kasi leftover lang to. Tapos may mga gatas kami dito para sa asawa ko at sa mga junakis. May grapes din ako dito. Oh, nakalimutan kong ipasok. Ganyan lang siya. Oy. Walang arte-arte, oy.
Mahirap tayo sa Pilipinas. Walang arte-arte. Oh, tapos ito, tapos may ano kami, may ano ba to? Soda drink. Ito din, soda din to. Tapos ito na yon, yung mga lemon, basta ganun yung mga gulay-gulay. Tapos ito naman dito, ito yung mga pang spread sa bread. Oh. So yun siya. May cheese din ako dito. May cheese para sa bread. Basta ito na yun. Ito na yun yung lahat. Ito na yung freezer namin. Nag-tour na talaga. Ito yung fridge. Thank you so much for watching, mga besh. Hopefully, nag-enjoy kayo sa aking freezer tour habang naglilinis yung asawa ko. Tapos, nag-ano na lang din ako. Nag-ikot-ikot na lang din ako, mga besh. Thanks for watching. Hopefully, you like my video, mga besh. Don't forget to like and subscribe. Thank you for watching. Keep safe, everyone. And once again, this is Inday Doray Vlog. See you again on my next vlog. Bye!